Hello po, welcome uli sa ating channel. Ito na naman po ang inyong kuya para magbahagi na naman ng uh, panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan natin ngayon sa video ng ito ay ang tungkol po dito sa reinforcement ratio ng poste natin. O yung kung ilang porsyento po ang kailangan na bakal para malaman po natin kung itong bakal po natin sa poste e safe. Ayan po yung pag-aaralan natin ngayon sa bidyong ito. Maski na hindi hindi po kayo engineer, architect, foreman, eh kaya nyo pong i-check kung uh, safe po ba itong gusali na pinagagawa nyo. Uh, ayan po yung magiging topic natin sa bidyong ito. Uh, dito po uh, sa bidyong ito, kailangan po natin yung uh, uh, sukat po ng poste. Ayon. So, ang gagamitin po natin sa bidyong ito, na sukat ng poste, ay 300 mm by 300 mm. Ayan po. Kailangan po natin yan kasi ah, uh, pangkukuha po natin ng porsyento ah, uh, ng bakal compare po sa porsyento ng area ng poste. So, yung bakal naman pong gagamitin natin dito, ang sukat naman po no ng apat na bakal na yon. Ah 22 25 mm diameter po. Yung ah uh, uh, laki ng bakal na yon, no. Kailangan po natin 'yan para makuha natin yung area ng bakal. So hindi po etong mga lateral ties na ito, uh, kundi po yung uh, mga vertical bars na ito ang gagamitin natin. Okay, so umpisahan po natin yung computation para makompute po natin yung kailangan nating malaman yung reinforcement ratio po ng bakal ng poste. Okay, so umpisahan po natin yung uh, computation natin. No? Gaya po ng sinabi ko kanina o yung nakita natin kanina, uh, yung poste po natin, ang sukat niya 300 mm by 300 mm, yung uh, cross-sectional uh, uh, Dimension po niya, no? So, para ma-compute po yung uh, area ng uh, cross-sectional area ng uh, poste natin, uh, yung 300 mm, i-multiply po natin sa 300 mm, no? 300 times 300. So, yung uh, uh, area po niyan, in millimeter, is equal to 90,000 square millimeter. Ayun po yun, no? So, na-identify na po natin yung area ng poste. Kailangan po natin yan. Ang susunod po ko compute naman ay eh, yung area naman ng bakal. Ah, pag sinabi pong area ng bakal ay eh, yung pong cross-sectional area ng bakal natin. no? Ayun eh, po. Yung bilog ng bakal na 25mm diameter. Ayun po yung ah, diameter ng bakal natin. Yung formula naman po natin sa bakal ah, para makompyut yung area is equal to pi d squared divided by 4. Yung pi po, ang value niyan, 3.14. No? Yung diameter, eto po yon Square, o ibig sabihin po niyan, 25 times 25. Yun po ang ibig sabihin niyan. Di-divide po natin yan sa 4. Bali, ganito po yan. No? 3.14 times uh, 25 square. 3.14 times 25 times 25. Yun po ang ibig sabihin niyan. Yung answer po, di-divide po natin sa 4. Ang makukuha po nating uh, area, no? Doon sa isang bakal pa lang, 490.625 square millimeter po yun. No? Kaya lang apat po yung bakal natin. Isa, dalawa, tatlo, apat times 4 po. No? So ang total area po ng apat na bakal na yan, na 25 mm diameter yon 1,962.5 square millimeter. Ayun po yung uh, area niya. Kailangan po natin yung area niyan ng bakal tsaka yung area ng poste natin para makompute po yung ratio. Yan po yung susunod na kocompute natin. Yung pong reinforcement ratio po ng bakal natin, raw po yung symbol na ito. Ang formula po niya, area of steel divided by area po siya, area po 'yan, sorry. Area po 'yan ng concrete. Okay, so yung area naman po ng steel tsaka yung concrete na yan na compute na po natin na kanina, no? So, bali, ganito po yan. 1,962.5 square millimeter. I-divide natin yan sa 90,000 square millimeter, no? So, ang magiging answer po niyan, eto po yon 0.0218. Ayun po, no? Para maging porsyento po yan, is equal to 0.0218 times 100. Okay, so ang answer po niyan, eto po yun, na? Bali, 2.18%. Ayun po, na? So, i-divide po pala yung area ng steel sa area ng concrete. Ganun lang po kadali, na? Yung answer po, i-convert natin sa percent. So, ibig sabihin, 2.18% po pala yun, na? So kung ang laki ng poste natin, 0.3 meters by 0.3 meters at ang diameter ng bar na ginamit natin, apat yon uh, 25 mm diameter, 2.18% po yan. Ngayon, ang tanong, eto po ba e safe? Ayan po yung topic natin ngayon, na? Aalamin po natin kung safe po ito. Ngayon na uh, meron po tayong code na pinagbasihan para malaman natin kung safe po yung 2.18%. Ito po yung code natin, ACI code, na? No? Or yung iba, gumagamit ng NSCP. So, maski na ano pong code ang gagamitin natin na parehas lang po yung concept ng calculation natin, na? No? So, ganun din po ang pag -compute. So, ang ACI code po natin, 1% to 8% po ang range, na? No? Ibig sabihin, itong 2.18%, eh nasa gitna na po, no? Nabali, nasa range po siya. Pag bumaba po kasi ng 1% ang bakal natin, mahina po yung poste natin, no? So, hindi po safe yon. Pag lumampas naman po ng 8%, malutong po yung poste natin, no? Magka-crack, no? Sa dami ng bakal, dahil masyadong masikip, hindi rin po safe yon. Hindi ibig sabihin, maraming bakal, eh, safe po, no? Maraming bakal, pero maliit naman yung poste. So, kaya po uh, check, check, check natin, no? Ah, uh, eto ito pong 2.18%, ito pong posting ito, naka-design po 'yan sa 2.18%. 'Yun po ang ibig sabihin. So ibig sabihin, ah, uh, since naka-design siya ng 2.18% at lumampas naman po siya ng 1%, eh safe po 'yung posting na 'yan, no? Sa pagkaka-design niya. Pag bumaba po ng 1% 'yan, eh mahina po 'yung posting, no? Pag lumampas naman po ng 8%, eh delikado pong mag yan sa so, sobrang dami ng bakal. Ayon po yung uh, uh, naging topic natin ngayon. Okay, so napakadali po palang computing no? ng uh, uh, reinforcement ratio ng poste. Ayun, kukunin lang po pala yung area ng uh, bakal, i-divide sa area ng concrete. Uh, pag yung answer, ta-times po ng 100 para maging percent. And then, i-compare nyo lang po. I-check-check nyo kung pasok po dun sa code, no? Okay, so ganun lang po kadali, no? Na kung nagustuhan nyo po itong video ko, pakipindot lang po yung like, subscribe, tsaka notification bell sa baba. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.